lalamunan. Mami, sama. Mami, mati-tiktok mo. Mami. Mami. TikTok ko. No. Ako mag-TikTok. Han. Wow, galing ah. Nasaan? Gagayahin ka. Ay, gagayahin ka. TikTok. Patingin. Sister. Oh, di ba? Oh. Oh. Grabe ang tawa eh. Wow, kaya mo yan? Ay, sa pambisita yung lamesa nito ah. Hmm? Ano naman yung ito kayo naman? Hindi oh. Dulo. Oh. Kung itong baluka ba? Malinaw sa labas. Hindi na, opo. Ha? Ang pala sa labas. Hi guys. Ayan. Salamin tayo. Ayan. Ay, ang ganda dito sa labas, oh. Kitang kita, oh. 39th floor. From 39th floor, ayan, makikita sa ibaba. Ayan. 39th floor building ng Just Residency. Ito yung aking, area ngayon. Location ko, Just Residence. Ayan. Jupiter Street. Ayan. Ayan yung mga view na makikita. Ayan sa baba. Ayan. Yung mga building na nakataas na may nailaw. Ayan. Open. Tsaka yung kalsada sa pinakababa ng Just. Ayan. Just Residence. Ang ganda sa gabi. Tingnan ng mga building dito sa taas. Kasi andito ako sa 39th floor ng Just Residence condo. Ayan. Nag-video na. Mama, kaon na. Ha? Ang ganda ng ano. Oh. Parang ano eh, sun. Sun. Gusto mo yung lugar. Ha? Gusto mo yung lugar. Hi, Sophie. Hello. Ayan. No. Nahilo ako. After God, this one. Ah, gusto mo yan? You like this one? May slime ka? Ay, yung dress ka na naman. Matikto ka. Mamaya nakakain muna tayo. Eat tayo. Kaya paano? Ayoko. Mag-dress ka? May nakakain muna. Tiktok ka? Diba? Oh, diba? Ay, ito pala cellphone mo. Yun eh. Ang bilis makadress, oh. Ang bilis makadress. Ayan, bilis makadress, oh. Ay,
Ah! Ang ganda nga eh, yung dress oh. Dali na. Sus na. O, yan na po. Good. Zipper mo nga, Noy. Ha? Zipper mo nga. Damit ni Sophie. Alam ko, patayin niya ako. Ito, zipper mo nga. Ay, matiktok daw siya. Nalulupa nila yung damit na yan kakatiktok. Mabubulok ng kakatiktok yung damit na yan na pink na yan. Magiging ano na. Sama pa ng tingin. Ano nagalaw? Zipper dito. Sakto lang para sa kanya eh. Ha? Malapit lang maano. Malapit ng pagpiutan. Ganda araw, di na kasya yan. Oo, ganda to dyan. Oh, parang usos. Sabi ka kasi diyan mo, maharang man. Yung uso-uso sa atin. Wala siya makakaroon.